Ayan, papandar na tayo mga kalodi. Pandarin natin to mga idol. Kayang nagandar. CRDI to manual. Ayan. Ayan. Tanggalin natin to. Para ito ang magsilbing jumper natin. So gagamitin natin to. Ginaganon natin dyan. Trece. Anong 13? Crank natin. Nakaw. Ano to? Ayaw may ikot. Ha? Sumbangir ano? Ikat niya amin. Amin ang kal. Oo. Takot to lumalpas pa yung kanya kanya lagi kung ninyo nag-iiwan. Wana. Hoy. Ayaw umikot. Oh. Ayun. Umikot na. Ayaw umikot kanina. Ayun. Ayun, mandar na. Ano yung? Umikot na. Release bearing. Mandar. Mandar na. Lagyan natin ng tubig. Kal? Na-overhaul yata yan. Ko lang. Darmit ka wanti ko na nakasabi nga. Minanwal ko lang. Manual lang. Manual injection pump lang. Ayan. Medyo umandar na mga kalodi. Kaya lang, lagyan natin ng tubig para hindi masunog yung piston. Hindi ma-overheat agad. Kaya lagyan natin ng tubig. Medyo mausok lang. Kasi naka-sobrang advance. Ate gripot na. Dalaki di pasti nga darum na babalin datan. Nakitan tanu mabalin data injection pump. Jige ko na. Palitan ta jige ko. Ubot na. Tano na fantastic nagtakki na. Panagburis. Ay panagburis na. Abi na panan ni pero na pantugi graw. Jay Konggal, Jensen Konggal. Mention. Madali lang naman umandar. Maganda yung starter niya, high speed. Ito, itong tadiya, itanong magbaw-baw. Baka blablatan na tao na daw. Yan. Ganyan lang yan.
Lagyan lang ng tubig kunti. 14. May 14 pa dyan. 14. Para i-adjust natin yung idol. Kung sakaling mataas, mababa, ganun. Yan. Lagyan natin ng tubig kasi pag hindi natin na malagyan ng tubig yan, ay masisira yung piston ring. Saka piston. Pag mag-overheat, kahit konti lang yung may lagay natin na tubig mga idol. CRDI dati yan mga idol. Minanual na lang natin. Kasi ayaw nang umandar. Dami ng sira. Mga sensor, mga injector, saka yung fuel pump, pressure pump. Yun. Sira mga lodi. Dami ng sira. Kaya pag binili mo lahat yan, magagastusan ka kaya ganyan na lang. Yung bili mo ng pressure pump at saka injector, mahal pa naman yung injector niyan. Mahal ng isa. Mahal ang isa. Mga idol. Kaya minanual na lang. Yan ang gusto ng may-ari. Mga 7 ata, 7,000 isa. Ata yung injector plus pressure pump. Mga 80 or mahigit. Pag bumili ka ng injector at saka yung injection pump na inline, ay makakatipid ka dyan. Kaysa bumili ka ng pira-pirasong pyesa ng electronic tapos hindi pa titino. Kung halimbawa sira yung computer box mo, hindi bibili ka na naman ng computer box. Pag ayaw pa yung computer box, so di lugi ka na, nakakalaw di. Kaya mas maganda kung manual na lang. Lalagyan na lang natin ng tubig para mas safe tayo. Dahil mahirapan tayong mag-set up doon sa injection pump. WF1 mga kalodi. Hindi po G1, F1. Ang pagkaiba ng 6W1 at saka F1 ay yung sigunyal. Walang counterweight. Yung G1 may counterweight. Ito wala. Tigisa lang sa gilid niyan. Dulo at sa dulo. Manipis pa. Ni, muntik mo nang natamaan yung cellphone ko ah. Walang gilid-gilid. Na muntik nang tumumba. Walang stand. Nasira. Dumulatan. Tergaram dyan. Datang terganggu. Susukatan tayo taubo na naman mading aga idol. Yan, may tubig na.
May tubig na dito, mga idol. I-upload natin sa YouTube natin. Yan ang kundi grabe. Ha? Yan ang kundi grabe. Ito. Sabi yung tapak namin na darang. Ha? Boy mo. Ha? Mauwi. Ne, Sabi nang patang ni bakit na. Moyong. Awang di ka na. Walang di. Kaya lang pa lang. Pagdalang din. Pag sila na may ran-ran na kami nung nakakilap, wala. Sumadagi pinagwala ka nito nga pinag-iingat. Po, magkatapi ng gayang ko kanya na G6 kapitawa na. Ang sarap yung nakapag sa taon. Maraming lupa. Maraming daga. Daga. Daga sa Ilocano. Daga sa... Daga. So, aduatan. Nih. Belum jaga bangir, jaga bangir. Galutam latte karutin tadi ngarmuar. Lagyan ng tali para hindi no. Dar. Andarin na natin. Barang. Dag mo tayo idol nan. Balik pa na dyan eh. Wala ta. Kawan tayo dulu na.
Awante ko na. No idol. Nasarang sangunay. Eh, kakatinggal. Ikaw pa yan. Ata. Salamat. Hindi mo. Ano din ako? Oh. Berarti mo. Eh. Yan mo na. Isisipan mo lang tanda sa kuntipan. Alam aja ko tawar wara mati ni. Oy, salpa mo ta kita. Thank you for watching mga idol.